Hello po sa lahat ng nanonood ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sariling yung calculator gamit ang Excel. So halimbawa, ginawa ko ito. Let's say bumili kayo ng 200 units. Tapos yung price niya halimbawa ay 12.60. So ang babayaran nyo daw is 2,542. Ngayon, kung gusto nyo nang magbenta, halimbawa ibebenta nyo na lahat ito 200. So sa sale tayo ngayon 200. Tapos yung price niya ay tumas, halimbawa ito kasi 'di ba buy low sell high. So halimbawa binenta natin ng 13 ang price. Okay? Tapos yung capital ilagay nyo. Ano ba yung capital ko noon? Ito, 2,542. So 2,542.652. So ayan po ang sinasabi ng calculator ko. Nag-gain po kayo ng 0.84%, may profit kayong 21 pesos. So, tuturuan po kayo kung paano gumawa ng calculator. So, stay tuned lang kayo. Hello and welcome back po. So, mag-example po tayo doon sa BDO Nomura charge. So, sa website po nila, ito po yung nakalagay. Yung what fees does BDO Nomura charge? Andyan po yung for buy transaction at saka sell transaction. So andyan po lahat yung SCCP, broker's commission, value added tax. Sa sell naman may SCCP sila, broker's commission, value added tax, saka sales tax. So ang una natin gagawin ay sa buy transaction. So maglagay tayo buy. Okay, so maglagay tayo number of units, tapos kung magkano yung price. Okay, tapos yung ano nga pala yung mga charges nya. So may SCCP, yung Securities Clearing Corporation of the Philippines, SCCP. Tapos yung broker's commission, so ilagay natin commission. Tapos value added tax, VAT. Tapos maglagay tayo ng gross amount. Okay, yung gross amount, yung magkano yung ratio tsaka yung unit. So isa-isa natin yan. So dito muna tayo sa gross amount. Para makompute nyo po yung gross amount, maglagay tayo equals. Kung ilang units yung nabili nyo, multiply nyo yung ratio nya. Ayan po. Tapos yung sa charges na tayo, so una sa SCCP. So, ang sabi niya dito, 0.010% of the gross amount. So, maglalagay kayo equals to 0.010% ng gross amount. So, times gross amount. Okay? So, sa commission is equal to, ang sabi niya, broker's commission 0.25 of the gross amount. So 0.25% of the gross amount times of the gross amount. Ito po. Ayan. Pero ang sabi niya po dito, the minimum charge is 20 or 25% or 0.25% of the trade value, whichever is higher. So ang gagawin po natin dito, mag-insert po tayo ng panibago. So, let's say, sabihin natin commission 2. Okay? So, dito sa commission 2, equals natin, ang sabi niya, minimum commission charge is 20. So, dito, ang gagawin natin formula is, maglalagay tayo ng F, close and open parenthesis, sabi niya, kung yung commission dito ay mas mababa sa 20,
dapat 20 ang minimum. Ganyan. Kung mas mataas sa 20, ilalagay mo yung commission dito sa 1. Okay? So, yan po. Ayan. So, nakalagay niya 20 kasi yun ang minimum po niya. So, sa value added tax na tayo. Lalagay po ng equal. Ang sabi niya, 12% of the broker's commission. So, ibig sabihin, equals to 12% of the broker's commission. So, times, dito po tayo sa commission to, of the broker's commission. Okay? So, ayan. So, sa charges na tayo, ang gagawin natin, ito-total po natin lahat ng charges. So, charges. So, SCCP plus, dito tayo sa commission to ha, kasi minimum daw 20 or 0.25% of trade value, whichever is higher. So, dito po. Plus, sa VAT. Okay? Ayan. Tapos, dito na tayo sa buy. Okay? So, testing natin. Okay? Hindi pa po pala. May kulang pa. Lagyan po natin yung net amount. Net amount. Kung magkano lahat ng babayaran nyo. So, ang formula ng net amount ay yung gross amount tsaka i-plus mo yung mga charges ito. Ayan. So, nakahanda na yung calculator natin. So, testing natin. Halimbawa, bumili tayo ng 200 units. Okay? Tapos, yung price niya ay 12.60. Ayan na po ito po yung babayaran ninyo kapag bumili kayo ng stock na 200 units na may price ay 12.60. Okay? So, yan po. Pwede nyo pong i-hide itong commission ito para hindi po kayo malito. I-test po natin kung halimbawa mas mataas yung 20. So, halimbawa bumili ka ng 1,000 units half false. Ayan po. Mas mataas na yung 20, yung 3150, kaya ginamit niya yung 3150. Ayan po. So, ito po yung calculator natin. So, sa susunod natin gagawin itong sell transaction. Lagay po natin dito sell. Okay. So, maglagay tayo dito ng number of units ulit. Tapos kung magkano yung price na nabili nyo. Tapos kung magkano yung babayaran ninyo. Okay. Tapos maglagay tayo ng charges. Ano nga pala yung mga charges? Ito po yung SCCP. Meron ding broker's commission. So, lagay ulit natin commission. Tapos, value added tax, VAT. Okay. Tapos, sales tax. Lagay natin tax. Okay. Tapos, yung gross amount. Ito lang po yung kailangan ninyo para makapag-compute kayo ng sell. Okay. So, unahin natin yung gross amount. So, equal. Yung gross amount daw ay yung number of units, i-multiply nyo yung presyo. Ayan po. Tapos, sa charges tayo, sa SCCP, equals to, yung SCCP nga daw ay 0.010% of the gross amount. So, 0.010% of the gross amount. So, times of the gross amount. Ayan po.
So, sa commission, so, broker's commission, 0.25 of the gross amount. So, equals to 0.25% times the gross amount dito po. Okay? So, dito po ulit, minimum commission charge of 20 or 0.25 of the trade value, whichever is higher. So, nung kagaya nung sa buy tayo, ganun din po sa sell. So, mag-insert po tayo ng panibago. Sabihin po natin commission to ulit. Commission to. So, ang gagawin po natin, maglagay po tayo ng if, close and open parenthesis. If yung commission daw ay mas mababa ng 20, ang minimum niya ay 20. Pero kung higher naman, doon sa normal na commission charge. Okay? Ayan po. So, sa value added tax, 12% daw of the broker's commission. So, is equal to 12% of the broker's commission times, dito po tayo sa commission to sa minimum. Okay? Tapos sa sales tax, ayan, 0.60% of the gross selling amount. Okay? So, dito sa example natin is 0.60%. So, is equal to 0.60% of the gross selling amount times of the gross selling amount. Dito po. Ayan. So, dito tayo sa next, sa net amount. So, ang net amount dito sa sell, yung gross amount mo, tapos, ima-minus natin dito sa total charges. Okay? So, yung total charges nito ay yung SCCP, i-plus mo yung dito tayo sa minimum commission 2 plus sa value added tax, tapos sa sales tax. Okay? Ayan po. So, nag-minus siya kasi sa ano ito, sa charges. Okay? So, binawas niya kaagad yung charge. Wala pa lang ano, hindi pa lang nagsisimula yung transaction. So, ganyan talaga yan, may tax. So, subukan natin ulit. So, dito sa chart, dito sa buy, bumili tayo ng 200 units. So, sabi nating ibebenta na natin 200. Okay? Tapos yung price nung bumili tayo ay ano, 12.60. So, ibig sabihin, halimbawa, buy low, sell high. So, tumaas siya. Sabi na natin naging 13. Benta na natin kasi 13 na siya. So, ang naging neto mo ngayon ay ito, 2,561.74. So, yung puhunan mo noon ay 2,542. So, yung ngayon nagiging 2,561.74. Para malaman po ninyo ang tubo nyo, maglagay ulit tayo net profit. Net profit. So, net profit is equal to yung neto nung binenta mo, i-minus nyo po doon sa net nung puhunan. Ayan po. Ibig sabihin, may profit po kayong 19.088 pesos. Okay? So, para malaman yung percentage niya ay let's say sabihin natin gain or loss percentage. Okay? So, dito sa formula, so, ang formula po dito ay is equal to yung net profit, ito po, i-divide mo daw ng
yung capital mo, ano yung capital mo nung nag-buy ka dito po sa net amount, plus yung total fees nung nagbenta kayo. Ito po, total charges yun, fees. Okay, is equal. Tapos i-format nyo po ng percentage ito. Ayan po. Tapos kung gusto nyo may decimal, ito po. Ayan. So ito na po yun. Net profit nyo ay 19 pesos 0.88, tapos nag-gain po kayo ng 0.74%. So ito na po yung calculator. So kayo na pong bala kung may mga anong kulay yung gusto nyo, ganun po. Hit subscribe button na lang po kung sa palagay nyo ay useful po ito at makaka-receive kayo ng libreng video na tutorial galing sa akin. So God bless po at salamat sa panonood. Bye.